Good morning mga mahal kong kaibigan. Live naman tayo mga kaibigan. Update lang naman tayo. Kasi baka matanggalan tayo ng ads. Wala tayong update kahit ilang minuto lang. Maraming Teresa, shoutout, Putik Channel. Paring Sarang, thank you. Maraming salamat sa inyong pagpasok dyan. Thank you very much sa inyo. O, Singgin ni Abiaron, wow. Ganyan nagising Thank you. Thank you sa inyo dyan. Sa walang sawa niyong suporta sa aking live. Maraming salamat sa inyo. Hala, pinalandra agad. Taga kita yan, bossing. Inano agad, pinasa mo. Sa GC. Happy Valentine's advance sa nagpa-reserve. Wala pa tayong ma-reserve eh. Hindi pa nakapa-reserve. Tapos si paring Sarang, nagpa-reserve na siguro to. Paring Teresa, shout out. Ayan, Tix. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa niyong support sa aking live lagi. Yan, sa mga team replay ulit, maraming salamat ulit sa inyo. Sa hindi niyo pag ng harang, tagan, skip. Kasi kahit paano may papasok tayong revenue na point lang. sa restaurant ba para eating na lang. Maganda. Ma'am Christine Macarayo, shout out sa iyo dyan. Maraming salamat sa inyo. Sarang lalabs Teresa Miguel, Sir Sarang lalabs Teresa Miguel sa Latin Morning. Ayan. 5 million people in the house. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta niyo. Thank you. Team Spirit Love Solid. Maraming salamat. Lalabs 10 morning. Ayan. Tosok sa Ricky harang. Si Ma'am Ann Reglex Vintage. Maraming salamat Ma'am Ann Reglex Vintage Channel. Ayan. Maring. Walang oso reserve sir. Diretsuhan na. Tapos muna ako sir, di ako naharang. Sige, maraming salamat. Ma'am Podtik Channel, thank you very much sa walang sawang suporta niyo. Thank you. Dan Harang, ayan, maraming salamat sa mga parang harang niyo dyan. Malaking bagay po yan sa akin. May salamat sa lahat. Ayan. Harang Pamaluoy. Ayan, maraming salamat sa mga parang harang niyo. Kumita pa lang tayo ng mga 0.4, 0.5, pwede na. Seryoso ka na yan? Seryoso na bossing. Eh, naharang na ako sa kadit ko. Ayan, sa ano harang. Maraming salamat sa inyo dyan. Sa walang sawang suporta nyo. O Singin Liabiaron, ayan, shout out. Maraming salamat. Maraming Teresa, ayan. Ma'am Putik Channel, maraming salamat sa inyo. Your me, ayan. Thank you very much. 7 million people in the house, thank you very much. Ang laki ng binaba ng ng watch hour ko. Ilang araw lang ako din naka-live noon. Mga 8 days. Grabe na binaba. Na love story, ayan.
Maganda pala magpakita ka, mag-live ka kasi ano, maganda yung bibigay ni Lolo sa'yo. Ang binaba. Pag danos, akit ka pa, kay madali lang ako mag-live. Sige nga, pagbigyan na kita. Paano ba to? Ayan na, done. Paring Rans, kamusta paring Rans? Ala, akyat ka tambok. Sa tambok. Tusok na paring. Maraming salamat paring Rans, Kalog, official. Maganda yung tinambayan pare ah. Mga ano pa doon ah, marami pang halaman doon ah. Wala love sa ayaw saba ha. Akit tambok ah. Hanap buhay pare. Ah, maganda yung doon, ano pare, ano ba yung lugar yung pare, Antipolo? Wala love sa ayaw saba. Tagig pare, unahan ng bigutan. Ah, maganda yun, yung lugar na yun ah. Kasi ano pa, parang gitna ng bukid, ginawa ng kalsada. Ganda yun. Maraming salamat, Ma'am Podtik Channel. Thank you, thank you. Kaya umakyat si, kapag umakyat si Ma'am Christine, ay maabot natin ang kalating oras nito. Ayan. I miss Sir Rolf. Sarang Mix TV pare. Shout out. 7 million. Ayan, umakyat na si Ma'am Christine. Kaso, device not ano, connected. Late ka ba? Ako. Ako yata. Hindi ka ano, Ma'am Christine. Kay device not connected ka. May na yata yung internet ko sa'yo. Ulit. Baba ko ulit, tapos akyat ko ulit. Late yung ano ko, cellphone. Yung ano ko, signal. May na siguro. Baba ko ulit, Ma'am Tin, kasi hindi kita ma-accept kasi device not ano ka. Connected. Baba ka ulit sa akyat ko ulit. Kita tuloy yung malaki nating ilong dito. Kasi Mayor me, you're me. Mayor me, you're me, you're me, you're me. Kasi may ito eh. Ang Christine, hindi kita ma-accept kay ano ka. Not connected. Mm. They will be need to connect their mic before you can add them to the stream. Hello. Ba't ganito no? Ang dami ng arte-arte ito. Hindi kita ma-accept, Ma'am Ten.
Expired na pala ako sa 15 ng Camagreño. Wala na bossing. Yan mo na, oy. Basta tayo enjoy lang tayo sa ating mga YouTube. Update lang ako. Hindi kita accept ang question ba? Ako nga yung ko namimili ng yung Google Play ko. Morning, Ma'am Tin, help your tips. Good morning, Ma'am Tin. Kamusta? Mahal kong kaibigan dyan. Ayan. Maraming salamat sa pagpasok. Thank you. Gold Digger Official, maraming salamat. Pag sure, oy. Ang Christine, di kita ba, Maxi ba? Saan ka na? Ayan device not number. Hindi ko alam to. Medyo muna, sikasa mo na ako. Sige, maraming salamat, Ma'am Tin, Health Amil Tips. Thank you. Dito ay problema, hindi sa iyo. Device not kita. Andiyan na si Ma'am Christine sa inyo. Ayan, umihina na naman yung ko. Cellphone. Yung signal. Maraming Teresa, shoutout dyan. Maraming salamat. Ayan, nakaano na ako. Lamagpas na ako. Ayun, gawin ko na lang kalating oras para okay. O, dito na naman si Tambok. Ay, nako. Malamig talaga dito. Taglamig pa rin. Malapit ng Valentine's Day. Naka-prepare na ba kayo ng mga bulaklak para sa inyong mga minamahal dyan? Yan, sa 8 million yan. Maraming salamat. Aga mo ata nagising, sir. Ako antok pa. Nandito na ako sa trabaho eh. Pasok na. Ano na lang ako, tapos live, mag-BS na naman ang pagtrabaho, tapos trabaho na. Ganun lang. Medyo madilim pa kasi dito, kaya hindi pa gaano mahirap pa magtrabaho, may magliwanag na. Simula na naman. Magka-time na naman ng YT sa gabi na naman. Pag mauwi. Ayaw talaga kainis. Huwag mong pilitin, Ma'am Kirsten, Karayo, baka masaktan ka lang. Pag binilit mo. Mahirap daw pilitin yung ayaw eh. Pero minsan masarap din pilitin yung medyo ayaw, masarap din pilitin minsan. Ang sweet tambok lalab sa tambok. Buti nagising ang alaga ko. Tambok ba? Lagi naman ako nasaktan, sir eh. Sanay na ako eh. Pwede mo ba ayusin tong kilay ko, Ma'am Tin? Paayos nga ako ng kilay kay Ma'am Tin. Para magaling mag-ayos ng kilay yan ah. Para naman gumanda ako. Yan, 15 minutes na lang din. Kaya gawin ko na lang kalating oras. Para ano naman. Yung oras ko kasi bumaba na talaga yung watch time ko.
Okay ka na ba? Kalbuhon ko, sir. Pangit pag hindi tayo makakita. Magkalo. Namabudo lang naman si Tambok. Si Tambok pala yan, si Ma'am Christine Ocarayo. Maring Lovely Reds. Ayan, si kumari kong Lovely. Muisit kila Labs. 9 million. Shout out sa inyo dyan. Maraming salamat sa inyo. So, walang sawa yung pag-support sa aking live. Ang Tambok na ko sa Ricky. Kala ko si Tambok si Kwan. Si White. Harang, ayan. Maraming salamat, Maring Lovely. Tambok na nga, sir. Humabol sa akin. Ang mahal ng kilo nyo yan pag bininta kayo. Magkano isang kilo sa bayan? To 60 yata? To 40. Mga tagdan, sir. Check ko. Okay ka pa? Sige. Manood kita. Ayan, hanggang kalating oras lang tayo, Mantina. Pag umakyat ka. Hindi na tayo lumagpas doon kay mahirap na. Medyo maliwanag na kayo dahil pag ang trabaho nakapila. Ano, 70 minutes na ako mga mahal kong kaibigan. Ano na lang, 30 minutes na. 13 minutes na lang kumari. Panay pagkain sila Labs kagabi. Sarap ulam. Ubus ang kanin na tawag kaldera. 10 million. Maraming salamat sa inyo. 10 million dyan. Hindi ka sana umabot kumaring Lovely kung nag-in ako ng 11 minutes, 10 minutes. Salamat Maring Teresa. It's Vlog. Thank you, thank you. Ayan na si Tambok sabi niya, no? Ayun, nagpaganda pa ako sa camera, Ayan. Ano, ba't nag-upcam ka? Pagkita ka na. So, ikaw nakapin simula hanggang. Siya, diba, Jol? Pagkita na ba? Sana, wala. Madi ka makita mountain. Ayan. Parang sarang, maraming salamat. Parang Teresa. Ayun, no? Ganda. Ganda pala ni Ma'am Christine Ocarayo. Ngayon ko lang napansin na maganda ka pala ang Christine. Bakit walang boses? Baka dito sa akin. Ay, si Ate Bajol. Ate Bajol, shout out sa iyo dyan. Maraming masama, Ate Bajol. Mali kita marinig, Ma'am Tin. Nagsasalita ka ba? Baka dito sa akin. Kasi nakita ang macho ko. Buti na lang umabot pa ng 20 minutes.
Ate Bajol. Ate Bajol, shout out sa'yo dyan. Late ako mga kaibigan. Ano sama Ate Bajol? Mali kita marinig ang tin. Magsasalita ka ba? Baka dito sa akin. Buti na lang umabot pa ng 20 minutes. Ay, si Ate Bajol. Ate Bajol, shout out sa'yo dyan. Late ako mga kaibigan. Ano sama Ate Bajol? Mali kita marinig ang tin. Magsasalita ka ba? Baka dito sa akin. Di ako maka-reply. Buti na lang umabot pa ng 20 minutes. Ala, ulit-ulit na. Ay, si Ate Bajol. Ate Bajol, shout out sa'yo dyan. Late ako mga kaibigan. Ano sama Ate Bajol? Mali kita marinig ang tin. Magsasalita ka ba? Baka dito sa akin. Di ako maka-reply. Buti na lang umabot pa ng 20 minutes. Ala, ulit-ulit na. Ay, si Ate Bajol. Ate Bajol, shout out sa'yo dyan. Late ako mga kaibigan. Ano sama Ate Bajol? Mali kita marinig ang tin. Magsasalita ka ba? Baka dito sa akin. Di ako maka-reply. Buti na lang umabot pa ng 20 minutes. Ulit-ulit na. Ay, si Ate Bajol. Ate Bajol, shout out sa'yo dyan. Late ako mga kaibigan. Ayan na. Iko kasi. Ayan, 12 million. Maraming salamat sa inyo dyan. Ba't ganun? Walang sound. Ma'am Adventurous Ann, maraming salamat ma'am sa pag-part. Thank you very much ma'am. Ayan na. Ito narinig mo ang tinagsalita. Ayan, 12 million. Maraming salamat sa inyo dyan. Ba't ganun? Walang sound. Ma'am Adventurous Ann, maraming salamat ma'am sa pag-part. Thank you very much ma'am. Ayan na. Ayan talaga yung ano ka, net ko. Ito narinig mo ang tinagsalita. Ayan, 12 million. Maraming salamat sa inyo dyan. Ba't ganun? Walang sound. Ayun mga kaibigan, in ano na lang ka, 7 minutes, mag-end na tayo ulit. Next mag-live, mag-prepare na dyan, mag-sit na mama sa pag-part. Thank you very much ma'am. Wait, Christine, wala ka busis. Ayan. Ayan talaga yung ano ka, net ko. Ito narinig mo ang tinagsalita. Sir Ricky, maraming boses. Nag-iko-iko. Ba't ganun? Walang sound. Ayun mga kaibigan, in ano na lang ka, 7 minutes, mag-end na tayo ulit. Next mag-live, mag-prepare na dyan, mag-sit na mama sa pag-part. Thank you very much ma'am. Wait, Christine, wala ka busis. Ayan. Ayan talaga yung ano ka, net ko. Ito narinig mo ang tinagsalita. Sir Ricky, maraming boses. Nag-iko-iko. Ba't ganun? Walang sound. Ayun mga kaibigan, in ano na. Pasok na kayo, pwede kayo ka-reply.
Lamok. Ay, nako, hirap magising maaga. Kaibigan, alas, ano pala? Alas 3:30 gising na. Iya, talaga yung ano ka, net ko. Pasok. Hirap. Pasok. Ay. Nagiko. Nag-X na kilay ni Pretty Christian. Nag-X. Nako, hirap magising maaga. Kaibigan, alas, ano pala? Alas 3:30 gising na. Pasok. Hirap. Pasok. Ay. Oras na ba ka? 26. Ano lang? 5 minutes. Ganda ba, Jol? Ayan. Shout out. Maring Nablerits, paring sarang, maraming salamat. Mamputik channel, thank you very much. Team Spread Love, thank you very much. Ma'am Jenny Houston, shout out pa sa iyo dyan, wow. Maraming salamat po sa pagpasok, Ma'am Jenny Houston. Ang magandang babae sa Amerika, Ma'am Jenny Houston, magaling sumayaw at kumanta. Hello everyone, may shout out sa lahat. Ayan, from Ma'am Jenny Houston. Maraming salamat. Mamputik channel, thank you very much. Team Spread Love, thank you very much. Ma'am Jenny Houston, shout out pa sa iyo dyan, wow. Maraming salamat po sa pagpasok, Ma'am Jenny Houston. Nakaboses, Ma'am Kirsten. Baka yung cord mo, sira na. Idol Ricky, shout out. Ayan. Ingat po dyan, Ma'am Jenny Houston, sa work. Ganda putik. Miguel sa tatayan. Malapit na ako mag-end, mga mahal kong kaibigan. Ayan. Ingat-ingat kayo, saan man kayo naroon dyan. No, dako na mundo. Bukas po ay araw po ng mga puso. Sana lahat kayo, mga puso nyo ay masaya. Kasama ang inyong mga loved ones. O kahit malayo man, maalala kayo ng mga loved ones nyo. Si Ma'am Jenny Houston naman palang pala may loved ones na to. $13 million, maraming salamat sa inyo. Maraming sarang Mix TV, Mamputik, thank you, Adol, sir. Ricky Selip lang ako dito pa sa work. Sige, ingat po yan sa work, Ma'am Jenny, ha. Ingatan po ang sarili, Ma'am Jenny. Si Ma'am Jenny Houston naman palang pala may loved ones na to. Sana all happy, sir. Ayan, si Ma'am Putik channel to si Karito Ranta para meron yan. Salamat sa inyo. Ma'am Redlex, ayan, siguradong happy yan kasi nandyan si pare. Thank you, Adol, sir. Partner. Salip lang ako dito pa sa work. Sige, ingat po yan sa work, Ma'am Jenny, ha. Ingatan po ang sarili ng kaibigan. Malapit na tayo mag-end. Ingat po kayo lagi. Ano, Ma'am Kristen, mag-end na tayo. Hindi ka muna nakakanta. Okay, karating oras na ako kay, maliwanag na. Yan, si Ma'am Putik channel to si Karito Ranta para meron yan. Salamat sa inyo. Ma'am Redlex, ayan, siguradong happy yan kasi nandyan si pare. Thank you, Adol, sir. Partner. Salip lang ako dito pa sa work. Sige, ingat po yan sa work, Ma'am Jenny, ha. Ingatan po ang sarili ng kaibigan. Malapit na tayo mag-end. Ingat po kayo lagi. Ayun, no? Ma'am Kristen, mag-end na tayo. Maraming salamat, Ma'am Jenny Houston. Wala na kanta. Valentine's din sa'yo. Okay, sana mahanap mo, sana happy ka itong dating na Valentine's Day. Happy yung puso mo. Maraming salamat sa'yo. Thank you, Adol, sir. Partner. Salip lang ako dito pa sa work. Sige, ingat po yan sa work, Ma'am Jenny, ha. Ingatan po ang sarili ng kaibigan. Malapit na tayo mag-end. Ingat po. Ayun, no? Ma'am Kristen, tayo. Maraming salamat, Ma'am Jenny Houston. Wala na kanta. Valentine's din sa'yo. Okay, sana mahanap mo, sana happy ka itong dating na Valentine's Day. Happy yung puso mo. Maraming salamat sa'yo. Ingat po dyan, Ma'am Jenny Houston, ha. Sa work mo. God bless sa iyo. Malapit na tayo mag-end. Ingat po. Ayun, no?
Maraming question tayo. Maraming salamat, Ma'am Genius to. Valentine's din sa iyo. Sana mahanap mo, sana happy ka itong birthday na Valentine's Day. Happy yung puso. Balik-balik na lang yun. Ano, Ma'am Tin? Mag-ina tayo, Ma'am Tin. Ingat po dyan, Ma'am Genius to na. Mag-work na ako. At least sa iyo. Malapit na tayo mag-end. Ingat po. Yan o. Naka-ready na. Maraming salamat, Ma'am Genius to. Valentine's din sa iyo. Lamig dito. Sana mahanap mo, sana happy ka itong birthday na Valentine's Day. Happy yung puso. Balik-balik na lang yun. Ano, Ma'am Tin? Mag-ina tayo, Ma'am Tin. Ingat po dyan, Ma'am Genius to na. Mag-work na ako. At least sa iyo. Malapit na tayo mag-end. Ingat po. Yan o. Naka-ready na. Maraming salamat, Ma'am Genius to. Valentine's din sa iyo. Lamig dito. Sana mahanap mo, sana happy ka itong birthday na Valentine's Day. Happy yung puso. Balik-balik na lang yun. Ano, Ma'am Tin? Mag-ina tayo, Ma'am Tin. Ingat po dyan, Ma'am Genius to na. Mag-work na ako. At least sa iyo. Malapit na tayo mag-end. Ingat po. Yan o. Naka-ready na. Maraming salamat, Ma'am Genius to. Valentine's din sa iyo. Lamig dito. Sana mahanap mo, sana happy ka itong birthday na Valentine's Day. Happy yung puso. Balik-balik na lang yun. Ano, Ma'am Tin? Mag-ina tayo, Ma'am Tin. Ingat po dyan, Ma'am Genius to na. Mag-work na ako. At least sa iyo. Malapit na tayo mag-end. Ingat po. Yan o. Naka-ready na. Maraming salamat, Ma'am Genius to. Valentine's din sa iyo. Lamig dito. Sana mahanap mo, sana happy ka itong birthday na Valentine's Day. Happy yung puso. Balik-balik na lang yun. Sana mahanap mo, sana happy ka itong birthday na Valentine's Day. Happy yung puso. Balik-balik na lang yun. Ma'am Tin, mag-ina ka. Bye-bye na. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat na pumunta sa aking live ngayon. Mga minamahal kong kaibigan. Thank you very much po sa inyo. Paring Jolly Team, thank you. Ayan. Ingat po tayo saan man tayo, ingat po tayo lahat, saan man tayo dako ng mundo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan. Sa Team Sir Love, Ma'am Genius Tan, maraming salamat sa blessing. Thank you sa lahat na pumunta dito sa aking live. Thank you. Sa inyo lahat. Ayan, God bless po sa inyo lahat. Bye-bye, mga minamahal kong kaibigan. Ako po ay magpaalam na. Thank you very much po sa inyo. Paring Jolly Team, thank you. God bless po sa inyo lahat. Thank you. Ingat po tayo saan man tayo, ingat po tayo lahat. Bye-bye po mga minamahal kong kaibigan. Maraming salamat.